Pining Santo Niño Folkloric Dance Troupe of the City of Bukol. Mga jajamon! Oh! Gusto mo? Masigit ang tawag sa atong mga higala. O niya, kasi nakakita usapin sa pinakahigala na atong tanan, si Senyor Santo Niño. Ito, pero na niya, kung naman ginagawa. Siniyon ka na ito ang pagtawag upang paminaw ka niya. Kunya, magpasalamat ko sa pitas sa mga grasya na nawat. Sakto, mag-ambahan kita dungan sa Panginoon. Viva Hit Senyor! Viva el Señor!
Happy